Andito na naman po tayo. So ito po yung dating ampalayahan na pinuntahan natin. Konti na lang yung bunga. Mga maliliit na lang po. Yan. So ito na naman po, meron po tayo mga bagong tanim dito. Ayan guys. Naggala na naman po tayo. Pumunta na naman po tayo dito sa farm. Guys, guess what? Kung ano yan? Oh. Ano yan sa tingin nyo? Balat ng ahas o balat ng ahas? Ayan. Ang dami. Oh, di ba po? Ang dami na ng bunga. So ito po yung ceiling green, yung pangsigang po natin. Ayun oh. Yan oh. Ayun. Kita niyo po ba yan? Oh. Ito po si Tatay. Tatay Iso. Si Tatay Iso. Ayan ang kinuha ni Tatay ay hinog na po yata. Hindi na. Ah. May damage. May damage. Baka ikaw ikuhan. Meron? Mayroon. Wala naman. Hindi na ako din nagkakaroon ho. Hindi. Ay, nako, sana all hindi magkaroon. Ay, oo nga, sana all hindi magkaroon. Ganun po ba yun? Hindi kayo pwedeng pag meron? Bawal po yun ma'am kasi po magkakaroon ng yung tanim. Kahit po sa sitaw. Bawal po pumasok ang nakainom ka ng alak. Mabuti na lang at wala tayo. Di naman tayo nainom ng alak din. Ilang po ito? Ilang puno? 4,000. 4,000. So ayan guys oh. 4,000 puno po yan. Ang lawak abot hanggang doon. Ito pong ating modelo ulit. Oh, ayan na, nag-posing na naman. Oh, may pictorial ka, Ineng? What? Ayun po ang sitawan naman. May sitawan po doon. So simula doon. Yung aking kabila, may bunga. Saan ba kayo? Dito lang. Yan, oh. Ang lawak. Kahit po magtatakbo ka dito. Hindi pantay-pantay itong aking ito. Mayroong paso. Maayos po ba ang kita ng sili ngayon? Ganito? Hindi ko pala ako wala. Nagpatanim kasi kami ng sili doon sa San Pablo. Ay, luging-lugi po kami. Di man lang kami nakabawi. Tsaka yung sa ampalaya maganda po namin. yan ma'am ang presyo. Maganda. Bakit magkano kabenta nun? Hindi nga po gumanda. Ang 30 lang po ang kilo. Tapos hindi pa gumanda yung bunga. Yung ampalayahan namin, yung nagbabantay. Hindi din po inaalagaan. Luging-lugi. Eh sabi ko sa asawa ko, ayoko na. Dalang-dala na. Yan, tinatanggalan po ng damo sa ilalim para maganda po ang pagkabunga, no? Saan na yung may bunga? Saan na nga ba yun? Eh ito bagong mower, no? Bago lang po. Ang ganda tingnan na po. Diretso siya. Ay, damo. Ay, damo. Tatapos lang namin doon sa kabila. Kaya yung ati nakadamo. Nagmamawar kami doon sa kabila. Diba? Ang ganda na po. Para yan yung dire-diretso. Pag basta ulan ng ulan, yan naman eh. Talagang Mahirap din naman pagka nag-ulan ng ulan. sugat ng sagad. Oh, dapat tupan lang Yan po ang balag niya. Lawak. Ang lawak mga friend. Oh. Yung nagmamawar po doon at nililinis po yung daanan para hindi masukal. Kaway-kaway. Ako na naman talaga. Kaway-kaway. Oh, din ang ating modelo. Siya po ang ating supervisor ngayon. Wow! Supervisor pa ako ng ipot. Ayan, supervisor daw siya ng ipot. Oh. Yung mabunga. Dami. Sige nga, gamitin mo yung pagkamodelo mo ngayon. Ito po ang ceiling green. Kita niyo po, maganda. Kasing ganda mo. Ay, bagong ligo lang po ako. Bagong ligo lang po. At Look. naku, wag mo na pong tignan ng
mahita at maitim. Nakakahiya. Ang daming bunga. Oh. Yan, ganda. Makikintab pa. Oh, ayan, dami pong bulaklak. Oh no! May ano. May insect. Papasok sa tenga. Wala po tayong nakikitang uod. So, ibig sabihin maganda po yung tanim. Walang uod na ninira sa mga taniman. So, ayan, puro po yan sili. Kalawak-lawak ng sili. At meron din po sa kabila. Yan. At ang nasa gilid naman po ay yung sitaw. So, maganda po itong negosyo. Kasi pag mahal po yung bentahan sa palengke ng mga gulay, sigurado pong tiba-tiba ka din naman po sa kita. So ito po guys yung puno ng sampalok. Ayan po ang mas maraming bunga. Ayan, kita niyo po ba? Kitang kita ang bunga, napakadami.